Bayani kong ituring ang mga guro sa buong mundo. Wika nga, my teacher, my hero. Pero ang totoo, sa trabaho, hindi po mga bayani ang mga guro. Ang dami pang mga reports, monthly celebrations, coordinatorships, seminars, at may mga karagdagan pa na katulad ng community involvement at iba pa. Ang dami pang preparasyon na ginagawa ng mga guro araw-araw para lang po magampanan yung kanyang trabaho. Hindi po nagrereklamo ang mga guro dahil mahal po nila ang kanilang propesyon at ito po ang kanilang piniling trabaho sa buhay. Pero hindi naman marahil kalabisan ang maglabas ng obserbasyon ang inyong maestro waray. Una, gusto po natin ng kalidad na edukasyon, pero ang dami pong sagabal sa pag-abot nito. Sana ay bawasan ang kagawaran ng trabaho ng mga guro at mag-focus na lamang sa pinakauna at pinakasyang tunay na trabaho niya, ang pagtuturo. Pangalawa, sana po ay maibalik ang 3 R's, reading, writing, and arithmetic, kung saan ay mapalakas ang pundasyon ng mga mag-aaral at kung hindi man mawala ay maibsan ang problema sa hindi pagkatuto sa pagbasa, pagsulat at komprehensyon ng mga mag-aaral. Hindi man sa ikinukumpara ko ang aming henerasyon sa mga makabagong henerasyon, pero ang hiling ko, nawa ay maibalik ang catechism sa school kung saan natuturo ng tamang asal, pundasyon ng mabuting pag-uugali sa mga bata at higit sa lahat, pagmamahal at pagkilala sa Diyos. Batid po natin ang magandang pundasyon ng pag-uugali ng mga mag-aral ay malaking epekto sa kabuuan ng kanyang buhay at pagkatao. At sana, nawa ay mabigyan man lamang ito ng proteksyon at benepisyo sa medikal nang sa ganon, ang mga guro ay hindi mabaon sa utang. Isa po sa obserbasyon ng inyong maestro waray na ang mga guro kadalasang nababaon sa utang dahil po sa hospitalization o pagpapagamot ng kanilang mga karamdaman. Mangyaring ang nangyayari sa mga guro ay nagtatrabaho sila buong buhay upang nang sa gayon ang kanilang kita ay ihanda para sa pagpapagamot ng kung ano-anong mga karamdaman na kanilang makukuha sa kanilang pagtatrabaho hanggang sa kanilang pagre-retiro bilang guro. Kagaya ng inyong maestro waray, ako po ay na-diagnose with high myop astigmatism at pinayuhan ng doktor na magpo-opera sa Maynila. Kaya naman, ako po ay nabaon sa utang. Sana po, kahit man lang yung hospitalization, malibre po, lalo na po sa mga malulubhang karamdaman. Panghuli, bilang pagpupugay sa mga guro sa pagdiriwang ng buwan ng mga guro o araw ng mga guro, sana naman po ay may mag-sponsor sa mga guro, magpakain, magbigay ng konting kaligayahan, kung ano-anong bagay na maaring makapagbigay man lamang ng aliw sa mga guro sa araw na iyon, sa araw ng pagdiriwang ng araw ng mga guro. Hindi yung tipong kayong mga guro ay mag-aambagan ng halaga at bibili ng pagkain, bibili ng inumin, magsasalo-salo, mag-inuman, tapos sasabihin, Happy Teacher's Day. Oh, ang tanong, happy ba? Oh, ikaw, happy ba?